Hello guys, welcome back to my channel again. This is Nib TV. Sa ngayon, meron akong i-share sa inyo na isang idea, DIY din. Ang gagawin natin ngayon ay gagawa tayo ng socket tester. Halimbawa gusto nyo i-check yung socket nyo kung may voltahe o wala. So gagamitan nyo siya ng tester para alaman natin kung may live doon sa socket natin. Saka pwede rin siyang magamit guys na night light sa gabi. Pag nakapatay ang ilaw nyo at pag nakasaksak ito doon sa socket nyo, may ilaw siya. Parang guide na rin ninyo para alam mo madilim. Makikita nyo yung lugar nyo o kaya sahig nyo na medyo may konting liwanag siya. Ito yung guys ang sinasabi ko. Ito, gagawin natin siyang parang socket tester kasi isasaksak natin siya doon tapos iilaw, ilagyan natin siya ng ilaw para malaman natin na live yung socket nyo. Okay, pwede rin siyang dito natin ilalagay yung bumbilya, yung LED light para pag sinaksak natin ganyan iilaw to, ibig sabihin live yung socket nya, may kuryente. O kaya pag sa gabi naman pwede nyong gamitin to parang pinaka night light or pathway light para hindi kayo maligaw. Halimbawa kung meron kayong sakit na magkakahilera, halimbawa papuntang CR nyo, kung meron kang maraming ganito, kung may lahat yan may ilaw, di para meron ka na rin guide light or pathway light. Pero dahil ito lang yung available ko, isa lang, so gagawa na lang ako ng sample para kung gusto nyo rin gawin ito, marami kayong mga extra ganito, pwede nyo gawin yung sinasabi ko, gawin nyo isang guide light. Maraming klase yung mga one guys. Meron yung flat tapos nabubuksan ganyan, pwede rin yun yung may tornilyo sa gitna tapos mabubuksan ganyan, pwede rin yun tapos nakalitaw lang yung ano niya, terminal. Pero dahil wala ako nun, ito na lang yung gagawin ko, gagamitin ko pala. So guys, samahan nyo ako at sana natin to. Bubuksan ko to, tingnan natin kung ano yung pwede natin makuha sa loob. Ito nga pala yung sinasabi kong gagamitin natin. Kaya kailangan natin ng diode. Ito. Ayan. Dalawa. Ang value nito is IN4007. 68K. Yan. Bali, gagamitin natin mga 1 watt. Okay. Tapos gagamit din tayo ng LED light. Ito yung pinaka bumbilya natin. Kasya kaya dito yan. Yun, maluwag pa. Pero okay lang. Ayusin lang natin na tatama lang. Lalagyan ko na lang siguro ng kanyang glue. Nakaganyan sa dyan. Yan. Okay. Painitin na natin ang ating soldering iron. Okay. Yung ating mga gagamitin,
pinghan. Ating lid. So habang hinintay natin guys yung soldering iron, papainitin lang natin. Babalikan ko na lang kayo guys pag mainit na siya. So okay guys, mainit na yung ating soldering iron. I-connect na natin sila guys. Okay guys, so ito yung ating LED, no? Dito sa negative terminal niya, kukonek natin yung anode ng ating diode. Tapos itong may yan, yung may stripe, yung cathode, kukonek natin dito sa positive side. So ganyan lang natin muna. Okay. Connect lang. Okay. So ayan guys, yung positive terminal ng ating LED nakakonect sa cathode, tapos itong negative terminal nakakonect sa anode. Ngayon guys, kukonek natin yung ating resistor dito, tsaka yung isang diode. Ito yung ating resistor. So kukonek natin siya dito guys. Yan. Yan. Yung isang diode natin, connect natin dyan. Putulan lang muna natin ito. Ito bali yung may stripe, yan yung cathode. Connect natin dito. Bali itong dalawang dulo na to, ito ang kukonek natin sa ating ito sa ating terminal ng socket, papatang AC na yan. So putulan ko lang muna guys. Sukatan ko lang muna guys yung abot siya rito, tsaka kung gaano kahaba na wire ilalagay natin. Sandali lang guys, sukatan. Babalikan ko kayo pag nasukat ko na. Okay guys, ito na, nakan ko na siya, na wiring ko na siya. Ito. Okay. So bali ito yung ano, yung kanina yung may diode.
naka-connect siya rito, nakasiri siya dito sa resistor. Tapos naka-connect siya dito sa positive terminal. Tapos naglagay ako ng wire dito, kinunik ko siya rito sa negative terminal. So okay na guys, meron na tayong testingin na lang natin. Bali ito isusuksok ko na lang to dito mamaya. Tapos pero bago ko isuksok, testingin muna natin siya para malaman natin kung gumagana. Tapos tsaka ko na siya ilalagay dito. Pitan ko lang muna. Okay. So testingin natin siya guys, no? Okay. Nga pala paalala guys, naka-open siya ngayon, so puro live wire yan, live lahat yan. Huwag kayo magkakamaling humawak dito kapag may power na, kasi makakuryente kayo. So ngayon sasaksak mo na siya, tapos ipa-plug in ko lang siya doon. Okay. So ayan guys, umilaw siya guys. So ibig sabihin okay yung project natin, success. Gaya na sinabi ko, pag ganyan naka-open siya, kung hindi ka sanay sa mga kuryente, huwag kang hahawak na, mag-ground ka. So bali okay na siya. Nagawa natin yung ating munting DIY project. Ilalagay ko na lang siya dito sa loob, ilalabas ko rito. Tapos papakita ko na lang sa inyo mamaya pag natapos ko. Testingin natin, patay ilaw guys. Ayan, bali ganyan siya pag sa gabi. Ayan. Okay. So okay guys, kung nagustuhan niya itong project na to, paki-like and share para meron ding idea yung iba nating mga kaibigan dyan. Tsaka kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin channel, subscribe na rin kayo sa Live TV. Tsaka paki-press na rin ng notification bell para updated kayo sa mga bago kong mga video. Bali ito guys, ipapasok ko na lang siya rito, tapos ipapakita ko na lang sa inyo mamaya guys. Okay, ito guys, ibabalik lang natin yung mga tornilyo. Yan. Yun. So yun na guys, nakapwesto na yung light bulb doon sa loob. Natin. So nga pala guys, sa mga ginamit kong component dito, ulitin ko, dalawang diode na IN4007 at saka isang resistor na 68K 1 watt ginamit ko. So ito na, testing natin ulit guys. Ayan. Ayan guys. Okay, so pwede nyo rin siyang ilagay sa gilid ng mga kwan, halimbawa gaya nito. So lipat ko rito.
pwede nyo sa ilagay dyan guys. Ayan. Ayan. So pwede siyang ilaw sa gabi. Kunyari patay ko ilaw. Ayan. At least may konting liwanag sa kwarto mo. Ayan. Pan-testing din. Kaya tinawag ko sana socket tester kasi halimbawa gusto mo malaman kung live tong socket na to, saksak mo dyan. Pag umilaw, ibig sabihin live. Balik tayo dito. Ganon din, kung gusto mong malaman yung kung okay itong socket na to, testing. Okay. Ito. Okay. So, yun lamang guys. Maraming salamat sa panonood. At gaya na sinabi ko, subscribe to my channel, like and share para updated din kayo sa aking mga susunod na video. Pakipindot na rin yung notification bell. Okay, hanggang sa sunod.